Kain-kain din pang may time. Kain-kain din mga kabisaya. Tcharan! Ayan na yung binalatan kong saging. So, lalagyan ko na lang siya ng konti. Hi mga kabaysaya! Welcome back again sa aking YouTube channel, Elms Bisaya! Okay mga kabisaya, ang gagawin ko po ay tanan! So, magsasaing po ako ng saging. So, ang gagawin ko mga kabisaya, magsasaing ako ng saging. Pero babalatan ko para, kasi ano na, hinog na eh. So, babalatan ko na lang mga kabisaya. Lang. Ay, ka-request man ng kapatid ko na balatan ko daw yung saging. Ay, balatan ko na lang po mga kabisaya. Yan. Malinis pala yung itong kamay ko mga kabisaya. Oh my God! Diba oh, si mga kabisaya malalaki. Si Lubi. Kain-kain din pang may time. Kain-kain din mga kabisaya. Malutong na mga kabisaya. Kaya pinalatan ko na lang. Para automatic na maano. Lamo na. Pagka bukas mo ng kaldero ay ano na. Oo. Hindi na magbalat-balat. Ayun guys, i-request man sa kapatid ko. Dito siya nakahiga sa likod ko. Ito ako mga kabisaya. Nanood ko yung vlog nila Haraba, sikat na sila. Yan po mga kabisaya, malutong. Idol lang. Mabilis lang to kasi hinog na. Pinili to po to kahapon mga kabisaya. Mura lang, 25 ang kilo. Yan. Tapos Magkalipan na nasa. Bahaw eh. bukas kasi mga kabisaya, may lakad ako bukas. Pero lang, secret lang mga kabisaya. May na kasi malutong mga kabisaya. Ito kinain ko. Malamog na. Sa? Malamog. Malamog daw pala. Hindi lutong. Sila ka alam yun. Hindi ay Tagalog ang lutong. Malamog. Ayan, tapos na. Mahugas muna ako mga kabisaya. Ipakita ko sa inyo mga kabisaya. Mabilis lang ito maluto. Tcharan! Ayan na yung binalatan kong saging. So, lalagyan ko na lang siya ng konting tubig lang. Kasi maano na siya. Masa to? Malambog na siya mga kabisaya. So, konting lang. Sabaw. Ayan, nakasaing na yung natin. Binalatang saging mga kabisaya. Ayan kumukulo na yun sa ilalim. Mamaya papakita ko sa iyo pagluto ng mga kabisaya. So, I'm back mga kabisaya at natapos na rin ang aking sinabing sasaingin lamang na saging napunta sa ginataan na saging. Ay, ginataan.
minatamis na saging mga kabisaya. So, ipapakita ko sa inyo mga kabisaya. So, nag-iba na ang gagawin kong title ay minatamis na saging. Okay? Wait lang mga kabisaya, ipakita ko sa inyo. So, ayun na po yung aking sinabing minatamis na saging mga kabisaya. Imbis na saingin lamang ngayon na iba yung ang timpla. So, naging minatamis na saging mga kabisaya. Yan po. Yan. Diba? Matamis na to mga kabisaya. Nilagyan ng asukal. So, ayun na po mga kabisaya ang minatamis na saging. Salamat sa inyong panonood at sana ay supportahan nyo palagi ang aking YouTube channel. At huwag kalimutang mag-subscribe mga kabisaya. Thank you so much for watching. And again, this is Ems Bisaya.